Okay, ang next word natin ay ang word na habol. Okay? So, when we say habol, sa Tagalog ng habol, yung habol ng habol, yung habol-habol yung baklang sa lalaking yon, yung naghahabol, yun ang meaning ng habol sa Tagalog. Pero ang ibig sabihin ng habol sa Bisaya ay kumot. Okay? So, kung kailangan mo ng unan, kailangan mo rin ng kumot or habol. Yun ang ibig sabihin sa Bisaya. Next ay ang word na baril. When we say baril, alam naman natin na ang baril ay gun sa Tagalog. Pero sa Bisaya, ang ibig sabihin ng baril ay yung lagayan ng tubig. Yung parang, yung yung parang putaw siya, yung putaw gali, yung parang lagayan ng tubig. Hindi ko ma-explain kung ano yun. Basta yun ang tawag sa amin, baril. Next ay ang word na suko. Suko or suko. When we say suko, sa Tagalog, yung suko na ako, ayoko na. Give up na. Yun ang meaning sa suko sa Tagalog. Pero when we say suko, parehas lang yun ng lagot. Ang ibig sabihin ng suko ay galit. Galit na galit ka. Suko, ko ng payuta na. Alright, so next word ay ang word na bati or bati. So when we say bati in Tagalog, yung nag-greet ka, bumabati ka. Pero sa Bisaya, ang ibig sabihin ng bati kag naong. Ibig sabihin, pangit, ang pangit ng pagmumukha mo. Yun ang ibig sabihin ng bati. Next word natin ay pila. So, when we say pila, sa Tagalog, guys, alam niyo yung pila, yung line, yun ang pila sa Tagalog. Pero, Magkano? So, tagpila na, magkano yan? Yun, ang ibig sabihin ng pila sa Bisaya. Next ay ang word na buhat. So, when we say buhat sa Tagalog, yung parang buhat doon, parang nanggaling doon, buhat. Pero pag sinabi isang buhat sa Bisaya, ang ibig sabihin ng buhat sa Bisaya ay ginagawa or you are doing something. Yun ang ibig sabihin ng buhat sa Bisaya. hi guys! Hi, this is Rhea and welcome to my YouTube channel here on Rhea's Video. So today, ang gagawin po natin ngayon guys ay ipapaalam ko po sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng mga Bisaya word at Tagalog word na magkaparehas ng word pero magkakaiba yung meaning, okay? Yun ang gagawin natin at papaalam sa lahat na ganun po ang meaning na to. Magkaparehas ng word sa Bisaya at sa Tagalog pero may kakaibang meaning. Abangan po natin. Ito na in 5, 4, 3, 2, 1! Okay, simulan na natin. Ang first word ay ang salitang puso. Okay. Ang puso sa Tagalog ay, alam naman natin na puso, heart sa Tagalog yon. Pero iba ang meaning sa Bisaya. Ang puso sa Bisaya ay ito. Ibig sabihin yung parang binalot sa kanin, yung binalot na yung tawag doon ay yung puso tawag nun yung may doon kanin siya ang laman noon ng pagkain. So iba ang laman ng canelot. Okay. Okay. Next word ay ang salitang bangag. When we say bangag, sa Tagalog ay, ang tawag doon, yung you're high, yung parang naka-drugs ka, bangag na bangag ka talaga. Alam naman ng Tagalog yan. Pero ang ibig sabihin ng bangag sa Bisaya ay, yung hole. O sa Tagalog, yung butas. Yun ang ibig sabihin ng bangag. Butas sa Bisaya. Sa Tagalog, bangag na bangag sa, yung high na siya. Ganon ang bangag. Word ay ang salitang sugod.
alam naman natin na pag sinabing sugod sa Tagalog, talagang attack, sumusugod. Pero iba ang ibig sabihin ng sugod sa Bisaya. Ang ibig sabihin ng sugod sa Bisaya ay first, or yung simula, or yung simula. Yun ang ibig sabihin ng sugod sa Tagalog ng sugod. Sa Bisaya ay pagsisimula, or starting, or first, or basta na una. Yun ang sugod. Next word, luya. Alam naman natin na sa Tagalog, ang luya ay ginger, or ginagamit sa panghalo sa pagkain or spices, ang luya. Pero sa Bisaya, ang luya ay ako ay luya, naluya ko, nanghihina. Ang meaning ng luya sa Bisaya ay nanghihina. Iba talaga. From luya to ginger, nanghihina. Okay, ang next word, bulak. When we say bulak sa Tagalog, alam naman natin ay yan ang ginagamit natin pampalinis ng ating mukha or anything na magagamit natin, or bulak, or cotton in English. Yun ang ibig sabihin sa Tagalog. Pero sa Bisaya, ang bulak ay bulaklak. Yun. Bulak sa Tagalog, cotton. Ang bulak naman sa Bisaya ay bulaklak. Okay? So, parehas pero iba ang meaning. Next, galing. Galing. Ang galing, or sa Tagalog, ay nanggaling, kung saan ka nanggaling. Or, galing, or ibig sabihin, na ano ka na nawala na yung sakit mo, magaling ka na. Yun ang ibig sabihin ng galing. Pero sa Bisaya, ang ibig sabihin ng galing ay grind. Yung galingan, ganon, galing. Yun. Basta, ewan ko pag may Tagalog ata na galing, galingan or galing. Sa Bisaya, galing yung grind. Gina-grind. Yun ang ibig sabihin ng galing sa Bisaya. Next, lagot. Lagot. Sa ibig sabihin ng Tagalog sa lagot ay yung parang lagot ka ay susumbong kita. Yun ang ibig sabihin sa Tagalog, lagot or bantay. Or bantay ka or lagot ka. Sa Bisaya naman, ang ibig sabihin ng lagot or galit. Lagot ko ng payuta na. Ganan na. Diba? So, lagot ka, lagot. Ibig sabihin, galit na galit sa Bisaya ang lagot. Okay? Next word, tuod. Ang ibig sabihin ng tuod sa Tagalog, yung tuod or whatsoever. Ang ibig sabihin tuod ay yung parang tuod, yung ewan ko ano ba, kahoy ba yun or ganun, parang ang naalala ko yung babaeng tuod sa Darna. Sa babaeng tuod, yun ang ibig sabihin. Pero ibig sabihin sa Bisaya yung tuod, yung parang yung talaga, yung ano ba yan? Tuod ba? Basta sa Bisaya parang talaga, yung talaga, oo, tuod. Parang ganun yung ibig sabihin nun. Sa Bisaya yung tuod. Okay? Next word ay ang pokpok. So, common na sa Tagalog yung pokpok. Sa Tagalog, ang ibig sabihin nun ay sa katalagang pokpok, malandi ka. Sa kang prostitute. Sa Bisaya, ang ibig sabihin ng pokpok. Sa Tagalog pa, pwede rin ganoon, pokpok. Pero sa Bisaya, yung parang needle, yung ginagamit sa pang ano nito, ginaganyan. Yung parang sinulid. Pero yung ginagamit natin pag yung mga letters, nilalagay natin pag mag-decorate tayo, ang tawag doon, pokpok. O, kaiba, tutusukin yung pokpok na pokpok dyan sa inyo eh. So, pokpok sa Tagalog, babaeng mababang lipad, baklang mababang lipad and everything, basta prostitute. Pero sa Bisaya, ibig sabihin ng pokpok, yung mga needle, yung tinutusok-tusok. Yun ang pokpok. Next, kadyot. Alam naman yung kadyot sa Tagalog, parang bastos sa atin. Alam niyo na, nakipagtalik or nakipagtuyat sa mga kapwa lalaki, kapwa babae, or same or opposite sex, babae, lalaki. Ganun, may nangyari sa kanila, mga nagkakadyot sila. Kadyot. Pero ibig sabihin ng kadyot sa Bisaya ay wait lang. Ganun, wait. Or, teka lang, ganun. Kadyot lang. Ayun ang meaning ng kadyot sa Bisaya. Okay? So, marami talagang mga kabastusan sa Tagalog, sa Bisaya naman hindi. Alright, next ay ang word na lagay.
Ang ibig sabihin ng lagay sa Tagalog, or ano yung kalagayan mo, yung parang ano yung lagay mo. Kumusta na yung lagay mo? Kumusta na yung kalagayan mo? Or yung, ano ba yung ibang term pa sa Tagalog yung lagay? Ilagay mo dyan, or ilapad mo, yung mga ganyan. Yun ang ibig sabihin ng lagay. Pero ang ibig sabihin ng lagay sa Tagalog, alam nyo bang? Bayag! So, pag sinabing lagay, pag sinabi, kumusta yung lagay mo? Ay nako, pag ang Bisaya sabihan mo ng lagay, nako, bastos yun. Or bayag yun. Kumusta yung lagay mo? Yung bayag mo. Parang, kumusta mo yung bayag mo? Tapos sasabihin ng ano, mabuti-buti. Oh, yun nga, mabuti-buti. Sa Tagalog parang mabuti, yung kalagay. Pero sa Bisaya naman yung buti-buti. Butlig-butlig. Yung parang, oh, kumusta na yung ano mo? Kumusta na yung lagay mo? Eto, mabuti-buti. Pero sa Bisaya, kumusta na yung ano mo, yung bayag mo? Eto, butlig-butlig. So, meron ding yung hindi naman parang SPG ang dating doon sa Tagalog, pero sa Bisaya, kakaiba na. Isa pa, yung word na libog. Yung word na libog talaga, ay, nako, nakakaloka. Kasi pag sinabing libog, sa Tagalog, iba na, parang nalilibugan ka dahil something, may napanood kang porn, libog na libog ka na dahil, alam mo na, yung libog, yung parang last in English, pero alam niyo ba, ang libog sa Bisaya, hindi bastos yon. Pag sinabing libog ka, parang nalilito ka, ganun yun. Nalibog ko, nalibog ko ani. So meaning nga nalilito. Pag may nagsasabing, mga Bisaya nagsabing naglibog, hindi yun basta nalilito lang yun sila. Okay? Yun ang ibig sabihin ng libog. Meaning sa libog ay nalilito. Alright, so, another Bisaya at Tagalog na parehas term ay ang salitang belat. Kasi ang belat sa Tagalog ay yung ganon, pikat sa Bisaya. Pikat yung parang belat. Pero pag nandun ka sa mga Bisaya, ang belat ay ang vagina repair siya. Ang bako ng belat mo. So, pag sinabing belat, yun ang poke or pipi. Kaya, belat, pag sinabing belat sa amin, poke na yun. Pero hindi kasi sa Tagalog, belat yun eh. Pero sa Bisaya, bilat. Yun, ganon. Parang parehas yung spelling or whatsoever, pero yung accent, yung the way mo sasalitain, iba. So, belat, bilak. Ganon. Bilak mo, bilak. Chika. Belat. Okay, next. Libang. Etong libang, kasi sa Tagalog, parang, ayun, anong ginagawa mo? Ito, naglilibang ako, yung parang, nag-i-enjoy muna ako dito, naglilibang ang mga kapatid namin, ganon. Pero pag sinabihan mo yung mga Bisaya, ang ginawa na ito, nalibang. Ang ibig sabihin ng nalibang, tumatae. So, nag-enjoy kami, tumatae, my God. Ang ibig sabihin ng libang sa Tagalog ay nag-i-enjoy. Ang libang naman sa Bisaya ay tumatae. Okay, next. Bongbong. When we say bongbong, yung parang, kasi yung bongbong, di ba sa Tagalog, parang yung ano lang, ito yung alam ko yung sa bongbong sa Tagalog, yung ano lang, yung puto bongbong yun. Yung parang ganun lang, kasi yun, ito ginagamit. Kasi yung bongbong sa amin, yun ang plywood na, bubong yun, ang ibig sabihin ng Tagalog, ang Bisaya ng bubong sa ang Bisaya ng bubong ay bongbong. Ganun. Bongbong sa amin, yung bongbong naman sa Tagalog ay yun lang, yung puto bongbong, yung alam ko. Next, dukot. When we say dukot, or whatsoever, ang dukot sa Tagalog, yung kinuha, yung mga magnanakaw ay mandurukot, yung mandukot, ganon, ang Tagalog, dukot. Pero iba ang meaning ng dukot sa Bisaya, or dukot. Yun ang kanin na totong. Yun, totong yun sa amin. Ang tawag sa kaning dukot ay totong. Okay? So, dukot, totong, sa Tagalog, dukot yung kinuha. Yun ang meaning ng dukot. Next, mura. Mura. Sa Tagalog, ano yun? Nagmumura. Or, ano yun? Alam mo yung mga... Ay! Wait lang. Naayos ko na. Okay na. Okay na ba yung background natin? Ang pangit ng background. Okay na yung background. Okay. Asa na ba tayo? So, yung word na mura. Okay. Yung mura sa Tagalog, yung parang nagmumura ka, yung tut na mo, ganun, yung mamumura. Or, ibang term din mura, yung parang napakamura naman ang bilihin na yan. So, low price, ibig sabihin sa Tagalog. Pero pag sinabing mura sa Tagalog, mura, yung parang, ganon, mura.
para kang, mura kang, ganon. Para kang aswang, mura kang, wak-wak, mura kang aswang, ganon, mura, parang, yon ang ibig sabihin ng Bisaya, ng mura. Okay? Parang parehas, pero magkaiba yung meaning. Next, remedyo. Yung parang remedyo, sa Tagalog yun, parang yung Lola Remedios, yung parang first aid na bibigyan muna ng remedyo, yung bibigyan muna ng gamot pang paremedyo si Lola para gumaling siya. Remedyo, yun ang parang, yun ang pagkakalam ko, parang siya, first aid, yung bibigyan muna siya ng pang paremedyo. Pero ang ibig sabihin ng remedyo sa Bisaya, bastusin siya, parang something, parang nakipagtalik, gano'n ang remedyo. Parang, Lola Remedios, gano'n. Pero sabi sa Lola Girimedyo. Si Lola gidala sa ngit-ngit Girimedyo. Yun lang. Basta remedyo, parang Tagalog, parang first aid, bigyan ng yung pangunang lunas, at saka ang remedyo sa Bisaya, yun ang alam mo niya, koitos or koyach or alam mo na yun. Next, usap. Okay, alam na natin, common na yun sa Tagalog, usap. Nag-uusap. Yun, nag-uusap kayo. Or may pinag-uusapan kayo, gano'n, yung ibig sabihin ng usap. Pero ang ibig sabihin ng usap sa Tagalog, sa Bisaya ay nag-grind. Ganyan, magkinain mo, tapos, yun ang usap. Yung sa, yung ang tawag doon, yung parang, yung pag kinain mo, nguya, gano'n, nguya. Yan naman. Doon. Next ay ang paspas. Di ba sa Tagalog, yun, yung paspas, yung paspas, yung ginagamit pang alis ng mga langaw, or pang ginagamit sa mga tindera ng mga palengke, yung yun ba yun? Or, basta ewan ko, yung basta paspas, minsan ginagamit din siya sa simbahan, paspas. Sa Tagalog naman, ang ibig sabihin ng paspas ay dapat mabilis, or ganun, paspas, pagdali, bilisan mo, ganun, ang paspas, ang ibig sabihin ng paspas sa Bisaya. Okay? Please, may nalaman kayo. Next. Okay, ang next word natin ay ang word na palit. Common talaga to. Pag pupunta yung mga Bisaya doon sa Maynila, yung mga Tagalogan, sabi lang palit. Pag sinabing palit sa Tagalog, ibig sabihin nun, change. Yun ang palit sa Tagalog. Pero, pag ang Bisaya magsabi ng palit, ay bibili yon. So, bibili ng, yung pabili ng pagkain sa Bisaya. Palit ko pagkain, ganon, palit. Minsan na, pabili po, yung naalala ko yung, bumili siya ng pagkain. Doon sabi niya, palit ko pagkain. Sabi niya, bakit palit na? Wala, palitan daw. So, ang palit sa Tagalog, bibili. Sa Bisaya, ang palit sa Tagalog ay exchange, papalitan. Ang sa Bisaya naman, bibili ang ibig sabihin ng palit. Okay? Next, ang word na bye-bye. When we say bye-bye, ang ibig sabihin ng bye-bye sa Tagalog, parang malalim na salita yun. Parang may nalalaman ako sa Pilipino nung time na yun, bye-bye. Yung parang, ganito ang pag-bye-bye ng mga salita. Diba? Ganon yun eh. Ang ibig sabihin ng bye-bye sa Bisaya ay tabing dagat or seashore or bay. Pupunta ako magpapahangin ako sa bye-bye. Ibig sabihin nun, so ang ibig sabihin ng bye-bye sa Bisaya ay tabing dagat. Ganon ang ibig sabihin ng bye-bye. Next, ang word na tutoy. Okay? Alam nyo ba na ang tutoy sa Tagalog, yun ang maliit na bata. Oy, tutoy, yun ganon. Pero ang tutoy sa Bisaya ay, yun ang didi. Okay? Yung suso pa. Yun ang ibig sabihin ng totoy sa Bisaya. Ang ibig sabihin nun ay suso. Totoy, suso sa Bisaya. Totoy sa Tagalog, yung mamalilit na bata. Yun ang totoy. So, may alam na kayo. Lisa. Or lisa. Sa Tagalog ng lisa ay, yun, yung parang itlog ng puto. Yun ang lisa. Pero sa Bisaya, hindi siya lisa. Parang lisa, ganon. Parang iba yung punton niya. Lisa, sa Bisaya, lisa. Lisa, yung parang na bikwas or na ang tawag doon sa Tagalog. Yung parang nalisa ba ka ng nalisa? Ang tawag doon? Nalisa ka. Naluya? Nalisa ka ba ka na bang murag napiang sa Tagalog? Ano ba yun? Napiang sa Tagalog, eh?
na Pasa. tutukurog pa sa. Hindi, yung ibig sabihin ng lisa, yung nalisa ka, nalisa ang ano, parang na, may matagal ng ano, pero bang nakuan ba na, tawag ka na, set. Okay, so, yung lisa pala, yung parang napilay pala sa Tagalog yun. Nakakaloka, ang daming ano, lisa sa Tagalog ay ano, yung sa buhok, yung mga itlog ng kuto, sa lisa naman, yung pilay, nalisa, napilay, nalisa kung kamot, ganyan, ganun. Alright, next, siga. When we say siga, sa Tagalog yung siga, yung parang astig ka, yung siga talaga siya sa ganun, sa isang lugar, yung parang walang kinatatakutan, yun ang mga siga. Pero pag sinabing siga, siga kasi yun, pero sa Bisaya, iba yung punto. Siga, ganon, siga, meaning umilaw. Ayan, siga na yung araw. Siga kag mata, umiilaw, yung parang lumalaki. Ganon, ang ibig sabihin ng siga. Siga, siga. Parang, pareha sila ng word, pero iba yung punto. Next ay ang word na salin. Iba yan? Kaloka tong background. Ang word na okay, ang next word natin ay ang word na salin. Or sa amin, salin. Sa Bisaya, salin. Or sa Tagalog ay salin. Ang salin ng Tagalog, ang ibig sabihin nun ay ang ilipat. Or ilipat mo siya doon, isalin mo siya doon, ang tubig na yon. Or ilagay mo yung tubig na yon. Yung ibig sabihin ng salin. Pero pag sa Bisaya, yon ang word na salin. Ibig sabihin nun, sorry po. Ang ibig sabihin ng salin, salin sa Bisaya ay tirhan. Tirhan mo siya ng pagkain, ganun. Or salinin siya pagkaon. Or salinan mo siya ng salin ng ganun. Salin ba yung parang tira? Ganun ang ibig sabihin ng salin sa sa Bisaya. Salin, tirahan mo siya ng mga pagkain ba or ganun. Ang salin naman ay yung ilagay or ilipat sa Tagalog. Next word, ang word na hapit. Ang ibig sabihin word na hapit sa Tagalog yon, ang ibig sabihin yon ay yung parang hapit, yung parang feeling ko pagsusumikap ata yung meaning na yon, ng meaning ng hapit sa Tagalog. Oh, parang sobrang pagsusumikap, ganun. Pero ang ibig sabihin, hindi ko alam ha, pero ang ibig sabihin ng hapit sa Tagalog, yung parang basta search na lang, basta alam niyo na yan ang ibig sabihin ng hapit sa Tagalog. Ang ibig sabihin naman ng hapit sa Bisaya, yung parang, oy, punta ka muna dito. Hapit ka muna. Meaning, daan ka muna. Ang ibig sabihin ng hapit ay daan. Daan ka muna. Hapit ka dito. Ayan. Daan ka muna sa... Alright, so, next word natin ay ang word na punit or punit. Alam naman natin na ang punit or punit. Ang punit sa Tagalog, yun ang iba yun, napunit. Napunit, ang pang nasira na napunit yung damit mo, gano'n, nabuta, parang gano'n, napunit, alam nyo na yan. Pero ang ibig sabihin ng punit sa Tagalog ay, punit, yung parang kinuha ko yun, punit, yung parang nahulog yung pera, punit, kinuha ko, yun ang word, ibig sabihin nun, punit. Basta yun na, kinuha, or dinakma, punit. Punit, parang nasira sa Tagalog. Okay, yun ang pagkakaiba ng Bisaya sa Tagalog na magkaparehas lang. Next ay ang word na lingkod. When we say lingkod, alam naman natin sa Tagalog yun, yung parang lingkod bayan, naglilingkod ka, nagsiserve ka sa bayan. Yun, nagtumutulong ka, yun ang ibig sabihin ng lingkod sa Tagalog. Ang word sa Tagalog na lingkod ay masipag. Pero pag nandun ka sa Bisaya, nako, tamad na tamad ang lingkod sa Bisaya. Kasi pag naglingkod ka, nag-uupo ka lang. Ibig sabihin ng lingkod sa Bisaya, upo lang, upo. Yun, mupo ka, lingkod ka, yun ibig sabihin. So parang sa Tagalog ay ang bait, masipag, responsible ka, pero sa Bisaya, tamad-tamad ka, nakaupo ka lang. Yung ibig sabihin ng lingkod sa Bisaya, umupo. Oh, lingkod na. Yan, nakalingkod ako ngayon. Alright? Okay, ang next word natin guys ay ang word na dalo at dalo. Or dalo. Ano ba yun? Yung tawag. So when we say dalo, parang pag sa Tagalog yon, ang ibig sabihin ng dalo, yung parang dumadalo ka sa isang parang pumunta ka talaga sa isang sa isang event or birthday. Ayan, dumadalo tayo gano'n. Yung ibig sabihin ng dalo sa sa Tagalog. Pero pag sinabi mong dalo sa Bisaya,
parehas lang ng parang parehas lang pero may punto kasi yung sa Bisaya. Sa Bisaya kasi yung parang dalo. Ibig sabihin nun, ikaw ay maramot. Napakadalo mo talaga. Pahingi. Ayoko nga. So, ikaw ay isang dalo. Madamot ka. Ibig sabihin ng dalo. Madamot. Next. Gamot. Alam mo naman natin, so common na yon. Sa Tagalog, ang ibig sabihin ng gamot ay medicine or pampa-well-being. Kaya meron. Ang ibig sabihin ng gamot, alam mo yung mga gamot, medicines, gano'n, yung ibig sabihin ng gamot sa Tagalog. Pero ang ibig sabihin ng gamot sa Bisaya, yun ay ang ugat. Yun ng mga halaman. Gamot yun sa Bisaya. Ang Tagalog ang Bisaya ng gamot, ay ang Bisaya ng mga ugat ng punong kahoy, ganun, kahit anong klaseng ugat, ang Bisaya nun ay gamot. Gamot yun. Next word ay ang word na tutok or tutok. When we say tutok sa Tagalog, yung parang dun ko lang nalaman kay Mike Enriquez, nakatutok 24 oras. Yung parang naka-concentrate, yung naka-focus, yun ang tutok sa Tagalog. Pero pag sa Bisaya ang tutok, nakatitig. Ganon. Yun ang ibig sabihin ng tutok sa Bisaya. Tutok yun. Tutukan mo kunin mo, yung tutok, ganon. Nakatitig, tinitigan mo talaga siya ng yun ang tutok sa Bisaya. Next word ay ang word na utong. Kasi alam naman natin na ang utong, sinabi ko na to dati sa mga previous sa video ko na ang ibig sabihin ng utong sa Tagalog ay hininga yon. Sa amin sa Bisaya ang ibig sabihin ng utong sa Bisaya ay hininga. Pero sa Tagalog ang utong ay parang dede ay suso ata yun. Yun ang ibig sabihin ng utong sa Bisaya. Next word ay ang word na ang word na hilom. Sa Tagalog, alam naman natin na ang word na hilom ay ang parang nahilom na yung sugat niya, gumaling na, nawala na. Yun ang ibig sabihin ng hilom sa Tagalog. Pero pag sinabi mong hilom sa Bisaya, ang ibig sabihin ng hilom ay shut up! Tumahimik ka. Hilom! Ganon ang ibig sabihin ng hilom na word. Okay? So, may Okay, ang next word natin ay ang word na tila. Or sa Bisaya, tila. Ang ibig sabihin ng tila sa Tagalog, yung parang, yung alam ko yung parang, tila lilipas din ang ulan. Basta yun ang meaning, alam mo na yun ang meaning ng tila. Yung parang, tela or whatsoever, basta ganun. Pero ang ibig sabihin ng tila sa Tagalog, sa Bisaya, ay dinidilaan, tila. Oh, ganun. Yun ang tila sa Bisaya. Next, ang word na salin or salin. When we say salin, natapos ko na pala to. Okay. Next word ay ang word na sama. Sama. Alam naman na sama sa Tagalog ay, sumama ka, ganun, sama. Pero ang ibig sabihin ng sama sa Bisaya, parang, yung parang, sama kaniya, parang siya, ganun. Parang ang ibig sabihin ng sama sa Bisaya, parang. Next ay ang word na balak. Alam naman natin na ang balak, ang ibig sabihin ng balak sa Tagalog ay, may binabalak siya. Alam niyo yung balak, may balak siyang gagawin. Pero ang ibig sabihin ng balak sa Bisaya ay parang nagtatalumpate, yung parang nagtutula, yun ang balak. Yung parang ako'y Pilipino. Pusot ng kemerot. Basta yun ang ibig sabihin ng balak sa Bisaya, yung nagtutula, yun ang balak, ibig sabihin nun. Next ay ang word na langgam. Sa Tagalog, ang ibig sabihin ng langgam sa Tagalog, yun ang yung nakagapang, yung maliit na ants, yun ang langgam sa Tagalog. Pero sa Bisaya, ang ibig sabihin ng langgam, kung sa kanila ay gumagapang, sa amin sa Bisaya ay lumilipad na. Yun ang ibig sabihin ng langgam. Ang ibig sabihin ng langgam sa Bisaya ay ibon. Okay? Sa Tagalog ay ants, yun ang maliliit na gumagapang ants. Sa Tagalog ang langgam, pero ang langgam sa Bisaya ay ibon. Okay? Yun ang ibig sabihin ng langgam sa amin. Alright? At saka guys, may nakalimutan pa pala ako. Yung word na luwag. Okay. So when we say luwag guys, sa Tagalog ay maluwang. Pero pag sa Bisaya, ang luwag, yun yung sandok. Yun ang ibig sabihin ng luwag sa Bisaya. Yung salitang pagod or pagod. Alam naman natin na ang pagod yung napapagod ka na. Pero sa Bisaya, yung pagod ay yung over na naluto, yung parang umiitim na yung isdang pagod. Naluluto na ng bonggang-bongga.
salitang kuyog. Alam niyo ba na ang salitang kuyog sa Tagalog, yung kinukuyog siya ng mga tao. At ang kuyog naman sa Bisaya ay sumama. Okay? So, kuyog sa Tagalog ay parang yung kinukuyog ng mga tao. Pero kuyog sa Bisaya ay sasama. Ayan guys, natapos na po natin ang ating mga kalokohan na eme-eme na pagka-translate natin sa Bisaya at Tagalog na parehas lang sila ng word pero iba-iba yung meaning, pero may iba parehas lang ng word pero iba-iba yung punto, may punto din naman pala. Okay? So guys, kung meron kayong alam dyan na hindi ko nabanggit nabanggit ko, just i-comment nyo lang ha. Just comment down below para marami tayong malalaman at may share sa mga Tagalog, sa mga Bisaya din na ganun pala. Parehas pero iba ang ibig sabihin. Okay? Thank you so much guys. Once again, this is Rhea on Rhea's Videos. Abangan nyo po ang next vlog ko. Kaya thank you so much guys for subscribing and God bless to all of you. Ay nako, bye-bye!